104.7 IFM. Report! Nagbabadya ang taas singil sa presyo ng kuryente sa pagpasok ng 2025 sa Pangasinan. Ito ay matapos aprubahan ng Energy Regulatory Commission o ERC ang koleksyon ng natitirang 70% contracted reserve o ancillary services requirements ng power system operator. Bagamat sa susunod na taon pa, umaray na ang ilang Pangasinense. Anila, sabay-sabay na ang pagtaas ng mga babayarin at mga bilihin kaya naman pahirapan na naman umano sa kanila ang dagdag singil sa kuryente. Sobrang taas din po. Tsaka sobrang taas na po ng mga bilihin. Kaya hindi na po natin nasusustainable yung mga pangangailangan po natin. Ayon kay Central Pangasinan Electric Cooperative o Senpelco General Manager Rodrigo Corpus, nakadepende ang tulad nilang electric distributor sa ibababang abiso sa kanila ng mga main supplier ng kuryente. Ang makakapag-predict niya na ito rin mga generation plant kasi sila yung nakakapag tansya nung yung raw materials na gagamitin nila. Sa amin kasi is yung actual cost, generated cost na yung ipapass on sa amin. Maaring magbago umano talaga ang singil sa kuryente kung mayroong makikitaan ng kakulangan sa materyales, kagamitan o krisis na kinakaharap para makapag-supply ng kuryente ang mga supplier. Abiso na lamang ng Senpelco sa mga consumer nito ang malaking tulong ng pagtitipid sa konsumo ng kuryente at maingat na paggamit ng mga extension plugs lalo na ang mga may Christmas lights sa kanilang mga tahanan ngayong holiday season. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.